Hello mga guys! Welcome to my eating channel! Ngayon, I will show you how I make Rubik's Cube. Ready na ba kayo? Tara! Watch me! Ayan! First, of course, kailangan warm up. Warm up guys! Warm up! Warm up muna! Sayaw-sayaw! O, yan. Warm up siya. Yan po, mag-start na. So, yan guys, ikot-ikot lang. Hanapin lang yung parehong colors. Yan. Diba? Yan, ganun lang yun. Madali, diba? Oh, easy-easy lang yan kay Beshi. Oh, yan. Tapos, syempre, kanta-kanta rin. Para bang wala lang. Kasi, ang dali-dali nga diba? Sige pa. Ikot-ikot. Tingnan lagi kung saan parehong kulay. Yan. Ikotin lang. Hanapin ang parehong kulay pag sama-samahin. Yan. Ganyan. O, sayaw ulit pag parang medyo nahirapan ka. Sayaw-sayaw ka lang. O kaya kanta-kanta ka. Yan, kanta-kanta lang. Ganun lang yun, technique dyan. Tsaka, sige, kanta pa rin. Ayun. Pag medyo litong-lito ka na talaga, sige, tingnan mo lang lagi kung anong mga dapat or kailangan gawin para magawa siya. Basta never give up lang. Oh. Tapos, ganyan. Continue lang. Hanap ng parehong kulay. Yan, pag sumasamahin. Yan, ganon. Oh, malapit na, besh. Oh, ano nangyari, besh? Hala, parang lumala, besh. Patay tayo dyan. Buo na yun, besh. Oh, nalito na. Siyempre, kailangan wag natin ipapahalatang mahirap. O, diba? O, kanta ulit. Yan, diba? So, ang galing-galing. Ang dali-dali lang yan eh. O, diba? Wali. Bilis lang yan. Kanta-kanta lang ba? Ganun talaga, technique lang dyan. Siyempre, isip-isip din pag may time. Diba? Wala naman masama eh. Marami pang time, besh. Sige, pwede mag-isip. Isip-isip din pag may pagkakataon na parang ang hirap. Diba? Pero, never give up. Laban lang, tuloy. Ay, bawal sa ating talunan. Diba? Yan. Ang seryoso din minsan, syempre. Para iwas pagkakamali or iwas mistakes. O, diba? O, kaya tingnan lagi. Relax lang. Huwag masyadong magpapaka-pressure. O, diba? Ang dali lang yun pag sama-samahin ng mga colors dyan. Diba? Kayo, kaya nyo kaya yun? O, yan o. Isip-isip, konti. Konti na lang talaga. Ang cute. O, yan. Sige. Pag medyo mahirap na talaga, baka pwede paghalo-haloin mo na lahat. Yan. Separate mo na bawat colors pa. Tama, walang sukuan. Laban lang, besh. Makakamtan mo din yung tagumpay. Basta wag lang sumuko. Ganun tayo mga Pinoy. Rubik's Cube lang yan. Tayo kumakain kanin, diba? Ayan. Ikot-ikot lang ba? Ang dali-dali naman yan. Ikot-ikot lang pala yan. Yun lang mahirap.
pag nasobrahan sa ikot yan, mahihilo tayo niyan. Parang katulad din yun ng pag-ibig nila dyan. Pinapaikot-ikot ka lang. Kala mo? Oh. Sige lang, huwag lang tumigil hanggat hindi nasasaktan. Enjoy lang ang buhay ba? Kaya, ganyan, parang Rubik's Cube lang. Kahit gulong-gulo na siya, litong-lito ka na rin. Hindi mo na rin alam kung paano buuin pa. Sige, laban lang, okay? Walang susuko.